Hello guys, so today we will be discussing about reciprocal. So what is reciprocal? The reciprocal comes from the Latin word reciprocus, meaning returning. So, paano nga ba manguha ng reciprocal ng isang number? Simple lang. Kapag ang given ay whole number, lagi mo lang i-assume na naka-divide ito or naka-over ito sa 1. Tapos ang reciprocal nun ay ibaliktad mo lang. Example. Find the reciprocal of 2. So, ang solution natin dyan, isipin natin na naka-over 1 si number 2. So, ito si number 2, i-assume mo lang na meron siyang over 1. Over meaning, may denominator siya na 1. So, ang reciprocal niyan, pagbabaliktarin mo lang sila. Si 1, mapupunta sa taas, si 2, mapupunta sa baba. Meaning, ang reciprocal ng 2 ay 1/2. Ito na ang reciprocal niya. Another example. Find the reciprocal of 25. So, solution, 25, assume natin na naka-over 1 siya. So, pagbabaliktarin lang natin, 1/25. Ito na ang reciprocal niya. So, ganito lang ang reciprocal ng whole numbers. Basta palagi lang natin i-assume na may denominator na 1, yung whole number. Paano naman manguha ng reciprocal kung ang given ay fractions? So, ang gagawin lamang ay pagbabaliktarin ang fraction. Hindi na natin ito i-over 1. So, example. Two-fifth. So, ang reciprocal ng 2/5 is 5/2. Ito na siya. Another example. 3/4. Ang reciprocal ng 3/4 ay 4/3. Another example. 5/8. Ang reciprocal nito, pagbabaliktarin lang natin, 8/5. Ito na yung mga reciprocal nila. So, pakinote na lang every number has a reciprocal except zero. Kasi ang 0, pag in-over 1 mo, magiging 1/0. And itong 1/0 na to is undefined. Laging undefined ang 1/0. Kahit saang math mo siya ilagay. So, that's it for today. So, kung may natutunan kayo guys at nagustuhan ninyo yung video tutorial natin, please subscribe, like, share, and also pindutin nyo na din yung bell button para ma-notify kayo sa mga bago pa nating video tutorials about sa math. More of K-12, pang elementary math.
palike na din yung page natin sa Facebook na Pinoy Math Tutorials. Doon ko i-upload yung mga latest links for videos natin dito sa YouTube para mas madali nating mahanap kung ano ba yung latest uploads natin. Thank you!